Hi guys! Welcome back to my channel. Time check is 12 o'clock. I'm so hungry guys. Wala asawa ko dito guys. So, magluluto ako ng halang-halang. Magmumukbang na naman ako. Gutom ako guys. Okay, watch me. Okay guys, yan ang aking pintuin halang-halang. Chicken wings ito guys. So, i-chop ko pa ito. Tatlong piraso. Masarap kasi guys pag maliit ang mga nasa kasi guys. Diba? Guys, yun. Kasi yung art dito, so white onion guys, damihan guys, para masarap para guys yan. Ito ang ating white onion. Ginger din guys. Kasi masarap kasi pag may ginger, diba? Masarap nasa kasi. Guys, yan aking ingredients. May blue pepper, may green onion. At saka ito ang hot chili. Sili-sili yung para maanghang talaga. Guys, ang great ang gagawin talaga. Tingnan natin kung ang lasa. Wow! Guys, kasi may maanghang. Original na hot chili. Spinatch itong sili talaga. Nabili ko sa sales to guys. Sarap nito, diba? At saka wala akong dahon ng sili guys. So, ang gagamitin ko is, instead of dahon na sila, is spinach. Yan, spinach ang gagamitin ko. Lagay ko yan bago ko alisin sa stove. I-start na ako magluto. Iba ako magluto, guys. Lagyan ko ng olive oil. Kunti lang, guys. Para paluto lang ng garlic. Kasi, para maalis ang lamsa, guys. Ganyan ako, guys. Magluto ng halang-halang. So, yun na. Mag-start na ako. Yan na. Ilagay ko muna ito ang garlic. Chicken, diba? Kanya ako magluluto guys, ibang style magluluto ng halang-halang. Spices para masarap. So, i-mix ko na ito ang onion. Lagyan ko ng salt. Yan na, lagyan ko ng salt. Black pepper. Black pepper. Nakapan ko yan. Ano ko muna yung sweet tayo. Kung wala ang malasa. Nakapan ko yan. Hanggang na wala na yung water niya guys. Natugay niya. Hanggang guys, yung water pa guys. Ito talaga ang alis ng water. So guys, yan na guys. So ilagay ko naman ito ang bell pepper at saka lemongrass at saka sili. Then, ilagay ko ang coconut milk.
Coconut milk. 1 can ang ginagamit ko guys. 1 can coconut milk. So, takpan ko yan hanggang maluto yun ang coconut milk dyan. Ayan guys, malapit na guys. Diba? Sarap na. Oh my God. Magugutom na ako. Mag-1 o'clock na guys. Yan na guys. So, ilagay ko na ito ang green onion. Ooh. So, and then ilagay ko ang spinach. So guys, ilagay kong spinach. Spinach lang kasi wala kong ano ng sili. Yan lang. Sarap na yan. Para may green, may vegetables. Diba? Instead of dahon ng sili, wala naman ako dito kasi spinach lang ang nakita ko sa tindahan. So ito. Okay. Pag kumukulo na yan, ipatay ko na. Kasi ang spinach madali lang yan naluto. Yan na. So guys, yan, tapos na guys. Patayin ko na ito ang stove. Yan guys. Okay guys, let's eat. Ito na. Ang sarap, sarap. Sa halang-halang. Sinong nagugutom dyan? Halang-halang na manok. Oh. Oh. Diba? Sarap. Ang sarap talaga guys. Mas masarap talaga sa Pinas kasi ang gata natin doon fresh. Fresh talaga dito sa lata na kasi. Masarap kasi ang gata pag ano na sa lata na. Awas na ito sa fresh na lubi. Kunat. Ayaw kong asawa ko nito. Hindi sa kumakain ng luto. Kasi ang dami daw buto. Bakit daw hinihiwa ko? Dati nagluto ako, sabi ko, mas masarap kasi pag mahiwa-hiwa kasi yung malaking piraso. Okay guys, thanks for watching guys. Please subscribe my channel and ring the bell and share. Bye bye.